mamaya. Tayo tatlo. Mapanood mo mamaya. Dito kami bumibili. Ayan, oh. Ito hindi masyadong dark. Hindi ba sa Naalala pa niya. Wala na? wala nang ganito sa kanila. Swerte ko. Ito yung sa inyo dati sa Bagay na bagay sa akin. Hanggang ngayon ginagamit ko niya. So magkano ngayon yan? Bigyan mo ako magandang discount. Kailan pa kami babalik ulit? O, sige. Next month na naman, bibili na naman kami iba. Pareho ba to? Pareho. Ay, mag-iba na. Maganda yan. Maganda yan. Ano yung maganda sa Mas dalawa? malaki na ito masyado sa inyo, sir. Ito sakto lang sa shape. Dito to sa sa S.M. Clark. Sunny's Studio. Last yung nung bumili po kayo dito. Nag-follow din po ako. Oh, sige, Thank sige. you, Marge. Marge, thank you. Thank you din Shout out po. muna dun sa sa boyfriend mo. May asawa na po ako. Kay sir. Opo. Oh, sige, shout out mo siya. Wait lang po. Sige po. Tsaka sa baby nyo. Yung kay sir po, 1,495, 795. Okay. Shout out, Sembrano family and Roque family. Hello. Sabay sa mama nandito sa work. Ilang taon na anak mo, Marge? Ano po, 6 months sa 7 na po siya niya. 7 months? Years old. Ang bata mo pa. 29 po. Bata pa. That's good. Ako 29 ako, doon pala ako nag-asawa, kaya matanda na kami, anak namin 25, 26 pa lang. Nag-ano po. Yun ang disadvantage. Parang alam ko na kung saan ito pupunta. Ayan, yung paborit niya. Tingnan nga natin sandali, oh. Yung paborit niya. May bago dito, oh. Tingnan natin. Yeah, right. Amo, may bago, oh. Wow, cute. Tuna sandwich. Thank you. Nice po ng part. Pancit isa. Cheeseburger. Chicken. Thank you. Thank you. Penyeng patis, oh. Ayun, thank you. Salamat. Chicken mommy, cheeseburger, tuna sandwich, pansit. Ano lang ako? Light lang. Light lang daw siya. Ayoko Light pa yan. kanin. Light pa yan. Oo. Anything without kanin is light. Kain tayo, guys. Let's eat. Let's eat. Kain tayo, guys. Friends, let's eat. Let's eat. Tingnan natin yung ano. Thank you. Ganun yung soup mo. Ito mga isang miss ko. Mami. Saan ba tayo kumain ng mami? Kumain tayo ng mami recently. Saan tayo kumain? Ramen yun. Ha? Ramen. Hindi ba tayo kumain ng mami somewhere? Ramen. Sarap. Langga please sa Punasan mo yung ano mo, kutsara mo. Ang sarap.
Ang kutsara mo ga, tsaka Okay. dito. Okay lang ng kape. Isa lang. Ito lang? Isa lang. That's good enough. Thank you. Kain tayo, guys. Thank you. You're welcome. Okay naman yun. Ito mo pala lamang mo sa naman. Yan, alam ko na lamang. Okay siya. Ano yan? Tuna. Edwin? 100 pesos. Laki nito oh. Masarap yan. Okay, ito. Sarap. Ang tamang tubig ang lasa. No? No? Kamay na? It's good. Tapos na daw guys, isa pang paso na in-order natin, nag-text rin. Bago tayo pumunta, tawagan natin siya, make sure na nandun siya. Magkano yan? 450? Yung kailangan mo rin ng bato, di ba? Bato. Dalawa. Yung tumatayo. Oh, nasa na Coke? Ah, ito pala. Parang ako si Tatay Dudong. Kaya hanap ng Coke Zero. Ito yung gusto kong pansin, di ba? Sabi ko yung nga malalaki ang lano. Doon pala sa Talipapa meron. Bumili ka? Hindi. Wala ka bumili? Meron pa kung tayo yung bilhin lang sa Pampang. Pagoda. Oo, no? Parang homemade lang siya. No? Wala ka, no? Hindi siya kagandahan ng itsura. Pero ang sarap ng cheeseburger. Hindi siya mabololoy. Which is okay lang basta masarap. No? Anong drink mo? Buko. Thank you.
No. So good. Yan naman guys, pancit. Mag-take out siya nito. Para mamaya. Yun naman ang dinner ko mamaya. Ako, beef ribs. Ang maganda ito no, yung snack na heavy, no? Okay din siya guys. May celery. May celery. Good luck, friend. Marami naman. Wow, looks good. Ga? Thank you. Hindi mo nakikita tubo ko eh. Hindi ba? Hindi. Yan, nakikita. Kaya. Ayun, nakita nilang subo ko. Sarap. Ang sabaw niya yung clean, eh, no? Light and clean, no? Ang init. Guys, uuwi yung kapatid ko. April. Jing-jing. So, hopefully magkita kami. Kasi siyempre, diretso siya sa Roja City. Tapos pupunta sila ng Vietnam. Ang mangyayari kasi punta sila ng Vietnam ng 14. Sa Danang.
Pero ang flight nila from Iloilo. Favorite pancake. Nalaglag na tira pansit. Hmm? Nalaglag yung itlog. Hmm. Guys, importante. Pagka-retired na kayo, 24 hours a day kayo magkasama. Hindi kagaya nung nagtatrabaho kayo. Pag uwi niyo sa bahay, kung pareho kayo ng shift, pang umaga, for example, pag uwi niyo sa gabi, pareho na kayong pagod. Di ba? Gusto ka na. Pareho na kayong pagod. Init. Kung isa sa inyo retired, isa nagtatrabaho pa, pag uwi niyo sa bahay nung nagtatrabaho, kikita kayo, magsasama kayo. Pero, yung nagtatrabaho, may mga araw, kung duty siya o may pasok, ilang oras yun na wala, hindi kayo magkasama. Pero kung retired na kayo pareho, 24 hours a day kayo magkasama. Excuse me. Maganda kung hindi kayo nagkakasawaan sa isa't isa. Kung magkasundo kayo. Kasi, can you imagine? Marami akong naririnig dati, either patawa lang or may katotohanan din Buko juice, friend. na pag sinabi na, oh, pwede ka nang mag-retire. Ay, ayoko pa, anong gagawin ko sa bahay? Ang asawa ko nandoon, retired na rin. Naiinis lang ako. Dahil araw-araw na kami magkasama. Pero yun yung mga isang sa mga bagay niyan, kailangan mong ma-realize din na change sa inyong dalawa na magkasama kayo. Kasi dalawang individual, hindi parehong pag-iisip, hindi pareho ng gusto at mga hindi gusto, hindi pareho ng opinion minsan. Di ba? Kaya isa yun sa dapat pang isipan nyo na, okay, paano ito ngayon? Magkasama tayo ng 24 hours a day. Baka magkainisan lang tayong dalawa. Yeah, totoo yun. Hindi mo ginamit. Bakit kung ginamit ko? Baka ano eh, May COVID. baka may COVID. Ngayon, kung maganda naman ang relationship nyo, mas maganda. Mas maganda yung mag-retire kayo, magkasama kayo. Pero importante yun na isipin nyo rin yun ang tungkol sa ganyan kasi wala na kayong choice, magkasama na kayo araw-araw. Kasi given na yun, magkakasama kayo. Unless, wala naman divorce dito. No? America. Parang parang na kinakain ko. Sarap eh. Sa'yo na. Oh, thank you. Sa'yo na, enjoy it. You want this? Ano mo yung paper cup? Oh, napakanipis. Sabi ko kay Jinjin kanina,
Kami ni Bonbon Jane, last year, 3 times kami nagkita. Sumagot si Bonbon. Tayo din to Bakit lang beses ba tayo nagkita? 2, sabi mo. Kasi ibang uwi siya namatay sa Noriel. Pero uwi daw sila ulit December. Kasi yung kapatid ko guys, na nasa California, si Jingjing at ang wife niya si Perolyn. Every time it's their birthday, si Inday, Perolyn, April, si Jingjing, November. They always make sure they travel. So twice a year they travel. Outside of US, usually, or Pilipinas, or in the US, pero basta they travel twice a year for their birthday. Kaya April, uwi sila, birthday ni Inday. Tapos December na uwi sila dahil meron silang medical mission pero sa Davao. So punta sila ng Davao, syempre dadaan sila ng Rojas. Sabi nga ni Bunbun, hindi kayo pwedeng dumaan ng Rojas. Yung mission ba? Malayo pagka nagdaan ako. At saka pag ganyan may mga medical mission, may mga ano na yan sila, may mga ano na yan sila, ang tawag dito, may schedule na yan sila kung saan sila pupunta. Ba't di mo yan kinakain? Ayoko. Why? You don't like it? Lagi mo ito, nung minsan nakita ko na lang, iniwan mo lang doon sa ano, nasira na. Hindi mo rin kinain. Ayaw mo na lasa? Hindi naman. Ano mo yan, guys? Hindi ba si Marge yun? Kala ko si Marge. Ha? Uwi na tayo, guys. Pamili na tayo ng kailangan. Kain na tayo. May imimit akong gagawa sa bahay. Ay, mag-ATM pa pala tayo, Yung machine. Kaya lang, baka pagdating sa atin, ubos na. Ha? Baka pagdating sa atin, ubos na yung pera. Bakit ubusin na ako? Grabe tinapay. Ang tamis. Ang tamis. Ang tatamis. Happy birthday, June pala. Insan June. Happy birthday, June Teves. Birthday. Belated. June Teves. Of Carson, California. Happy birthday. Dumaan kami sa bahay nyo nung minsan. Minsan dumaan kami sa bahay nyo na ang kausap namin ang pamangkin ni Sophie. Saan tayo? Cart. Thank you. Kunin. Para makita ko ni Sophie. Para makita ng misis niya, nagtatrabaho siya. Itlog. Ilan niya? 8? Salamat ha. Thank you. Pwede ba iwan yan?